guys, bibili ako ng blower kasi naka-sale daw siya ngayon. Kasi kita nyo naman na papanot na akes dito sa Saudi. Yes, bakit kasi inyo? 89. Drawable ko. A few moments later. Meanwhile, Ayan guys, nakabili na ako ng blower. Ang nabili ko is Icon for 29 Riyal. Pang daily use lang naman. So, yun na lang. Kesa dun sa 45 Riyal, nakasale na siya. Kaya, ayun, nabili ko. Tsaka nagbili din ako ng pang-exercise. Panibagong lokohan na naman sa sarili. 20 Riyal lang naman din yun. So, ayun. Punta tayo ngayon ng supermarket. Dito tayo sa toy section. Okay, let's go. She left me. I saw her. Pumunta siya guys sa Filipino section. Ayan. So ito guys, binili ko is only for 9 Riyal. Mas bet ko kasi yung Deo spray. Kasi sa sa roll-on. Mahawa kasi yung kulay ng kilikili ko sa roll-on. I saw her na. Samyang? Samyang. How much? Or gusto mo spicy noodle? Ayoko. Gusto niyo ba guys? Yan, try namin. Mukbang. Asan? Filipino section tayo. May chippy, may dingdong. May bigat. 1 Riyal siya dito. Ito na guys, may Mang Tomas na. Sobrang... Ang tagal namin tong ni-request to namin dito sa mall. Nire-request siya para makakapagpa-export sila galing Pinas. Meron pa ba tayo dong sweet chili sauce? Yan, tumabay siya ng pancit canton 4 stock. Pero sabi niya diet daw kami. Pero bumibili siya ng pancit canton. Sabi niya diet, pero bumibili siya. Ito po. 8 Riyal. Sige na, bili. Tara na. Doon tayo sa... Yan. Dito lang. Yan, ganyan po kamahal dito yan. Ayan, mag-close up yan. Mahal po yan dito guys.
Meron pa ba tayo nun? Konti na lang. So, I get this chupran. For 6 real din. Ayan. Yan yung binibili namin marka pin na may toyo na may suka pa. Kita. 4 lang. Say, dalawa. 4 real lang siya ngayon from 7. Ayoko ng bread ah. Fresh milk, sige. Isa lang. Kuha ko ng fresh milk, isa lang. This one. Favorite ko siya kasi ito yung pinaka nagustuhan kong gatas dito. Ito siya guys. Sa Ubiya, malaki na siya. Good for 8 real siya. Bakit para? So, may nakita nga pala ako. Ang dami na niyang pinamili ng kaibigan ko. Ayan nga pala, kaibigan